Ikan sa Barangay Mabuhay, ang iyong tatawid nagpasol na ako, 23 anyos, Pauline Marie Banal. Oh
nagpasol na ako. Okay? Okay? Ang contestant number 19, no, Trina, sa Dublin. 1920, prepare. Okay, ready na, okay na? Okay, our contestant number 18 from Barangay Bula, Jensen, iyang kandawin, himayang na hulak, 30 anyos, Alma Soriano. Himayang na hulak. So, prepare na. Ako next. O, nasa contestant number 20. Prepare na, Trina sa gilid. Okay. Atong musunod. Contestant number 19. Magsaysay Carmen Zabal del Norte, iyang dahong laya, 20 anyos, Ria Alondra Villarde.
Okay, contestant number 21.
ato na rin sa gilid sa stage. 21, contestant 21. Ato na rin sa gilid. And now, for our contestant number 20, from Barangay Fatima Genside, iyang kantaway, Hagin Ganap Pinanga, Arnold Vico. Thank you so much, Arnold Vico from Barangay Fatima Genside. Pinanga. Okay, prepare na next. Contestant number 21. Contestant number 22. Ayaw na pagka ang lugod lang ang mga lubak ko, ang dusa, ang mga kasakit, maganti ka, ikan sa pagkasulong mo, larawan ka sa mga
While waiting for soul. Pero sige na panganyo. May ganti pa ikaw sa langit. Pagkasunod mo sa bawat sa mga kanino napagalayan ay gawan mo. Okay, nagagawin salamat si Manong Winston Salak, taga-Uhaw, General Santos City. O niya, yung ikanta, Veronica. Hinaot niya nga namatihan ni Veronica, yung gitara. Oh. Sunod mo kanta. Pero yun ang bagay, ito sa ilisang baterya ng ito ang ito ang kamera. O yan taon din mo kanta sa entablado ang naimong kampiyon si Rodino Santander, di ba? Dilo, ikaw din champion, no? Last year, no? Last year. Na-direct champion sa ito ang Bisaya singing contest na nibit-bit sa pinatay ko na daogan. Parang 200,000 na to? 100,000? Okay na, mo na nibit-bit sa 100,000 yaging tuig last year. Taon, no? Okay, si Rolino Santander, taga-Tagong, no? Tagong. Okay, salamat. Oy, sunod mo kanta taga Island Garden of Samal. Nilayo nga pa, nitabok ng baybayon, parang kabundre. Right ay 8 anyos. Ang iyang pagkakantahon, bakakon ang tanan. Pagkila ang pingakuhan eh. Pagpaka nato si Hermie Obensa. Bakakon ang tanan, ang kalipay ko kalimutan. Tumubaba kahang ikaw, ako panggaon. Ikaw sa lipaya ako sa kumbabu ganong dilig ganong open sa kanilang bilay-bilay gagituyan sa dayo sa huy-huy aglao ang kasakit ka diba di ko karo'y kalimutan pusa lipaya ganong dilig, ganong open sa kanilang bilay-bilay gagituyan sa dayo sa huy-huy aglao ang kasakit ka diba di ko karo'y kalimutan pusa tamasa ang talatang karulan ay karoon kasing-kasing kung tinabay, huwag bahanting makahupay.
liman nilaylay Gamit yan sa dami Sa uyu'y naglaho Ang kasakit nga diba Di ko karami kalimutan Pusang pamasa Ang kanagtutang lang Ay kanahay Ganong dilit ka mo ang Pitsang nalibay nilaylay Gamit yan sa dami Sa uyu'y naglaho Ang kasakit nga diba Di ko karami kalimutan Pusang pamasa Ang kanagtutang lang Ay kanahay Pusa, papasa ang damdaman ay karoon. Oy, nagaging salamat si Herming Obensa, taga-Island Garden of Samal. Davao del Norte na, Norte. Ikan pa sa Davao del Norte, si Herming Obensa. O karon ang sunod ko kan ang doon na discount senior citizen 73 anyos sa inang kamo kanta na. Kaya doon ako nun tayo dance contest Bisaya o Pulkulo siya. Pero kanta may ako So karon makantahon na to 73 anyos taga-Pulumulog, South Cotabato. Iyang kantahon usahay Lucrecia Foster. Salamat Nanay Lucrecia Ikan sa Pulumulog o sa Cotabato yung giganda usahay. Usahay. Swerte na ito ako kuya natin always pumila sa 931.1 in Pacman Radio. Diba? Saka na itong next contestant. Saka na kayo. Saka na. Okay. Now let's proceed to contestant number 24. Hindi na manong turistas.
O gitarista karon siya na sumunganta. Bida. All-in-one na nini. Gikan sa Uhaw Jensen. Iapendahon Pangandoy. 63 años. Melanio Sario. Gani, pero mo ng gitara ko. Pwede na lang kita. And thank you so much, Kees FM. Ang aming partners sa aming Mindanao Bisaya Singing Contest Edition Year 4. And of course, naghihintay mo ang grand prize, 100,000 pesos. Kay Tom. Kay Tom siya. Kay Tom. Gusto ko dala uy. Okay, sunod-sunod doon. Alam niya po na rin, ha? Nation round. Every Saturday of November, nakadari sa Beranza Mall. Okay, once again, from Uhaw, Jensen, Melanio Sario. Hatag? Ay, pa si Pastor, no? Kanong hatag siya kagahanin. Utong na. Good day, everyone! Karoon natin sa Beranza Mall, Jensen para sa Mindanao-wide Bisaya Singing Contest Acoustic Edition Year 4. Of course, ikan isa sa 91.1 Pacman Radio. Sponsored by, of course, Senator Emmanuel Manny Pacquiao. O Year 4 na. Nahuman na ang atong mga contestants from different parts of Mindanao. Nakuha na ang top 5 o datay semifinals sa December. Pero napatay mga uban nga mga sunod pa nga mga elimination rounds kupat makabok whole Saturdays of November. So expect more contestants from different parts of Mindanao nga moduyog ug muuban sa tuad diri sa Bisaya Singing Contest. We are hoping na nakapag-rest si Senator Emmanuel Manny Pacquiao. And for this year's event, as you can see, ang premyo na to
Pag yun ni Obus, di ba? Di ka sa ito ang fourth runner-up will receive 20,000 pesos, the third runner-up 30,000 pesos, second runner-up 40,000 pesos, first runner-up 50,000 pesos, and grand champion for this year's event will receive 100,000 pesos. Sa free 100% na cash iya ginamahatag 100,000 pesos. Kasi bukas ako sa kadiyo kami. Sige, Luis, ako. Wala ko sa kadiyo kami. Gusto mo na? Come on, love mo. Wala na ito na. Bayo-bayo. Matigilid. Hindi ako magtutulog na. Stop without violence. Now we came. One day we all be free. And proud to be. I'm not the same song singing songs of freedom like fire. And girls like you. Wash up kasi. And the semifinals will be on December 7th, and the grand finals during the birthday celebration is Senator Emmanuel Manny Pacquiao dinhi gihapon sa Veran Zamol. Okay? Nagagitara, 30 years na gitarista sa banda o iyahang banda sa gawas o sulod sa nasod. And of course, dunay studio, dunay recording studio dunay sa Bayan Los Santos. Way lain iladong ni G4 Sumailo. Sir, ito sir. Alright. A few moments later. Ayaw na itang ako paantusa. Balik na, winang ako, balik na. Sa uyo'y ang lao. Ang kalipay
karo-karo ay mamunsa. Wala na ikaw sa kuyan, sa bayatan ng Indian naman. Okay na, isang kaso sa gagapno, gagian ang sagot ng mga luha. Why kibo, ay buwangan kitulgan. Ay, gano'n sa akin man. Nagsakdang sa iyo sa kabutago, masugas ka ng kalimutan. Inayunayan sana ibutan ng kalanggaman nga nanagawin ikabukiran. Kay ang kung ibo laban, ibo panlang, ibo diyan. Parang ganti, wala ko kanon, di ba panunpala magnunuray talupan apay ay sa kalisod kalitang Kung malakalimun mo sa udyan, patay ng pagdating na lusa sa mga luha. Hangako walang ay piligin na puti. Sukat ng nagpahingan ako akong pinigil. Doon sa aking bakal sa hilong nando'y sa
kung dinamay, may bahanding magkahumpay, diniling ang iba, igaling na ang kanal. Gantiling ka mo sa pag-ibang nilalang, ganito yan sana, sa iyo'y ang labo. Ang masakit na diba, di ko kanay kalimutan, kung sa papasa ka na tutaglan, ay kantahay. Gantiling ka mo sa pag-ibang nilalang, ganito yan sana, sa iyo'y ang labo. Ang masakit na diba, di ko kanay kalimutan, kung sa papasa ka na tutaglan, ay kantahay. Sa 25 kabuo. Yes. Sa 25, 5 lang ang pagkakuhaon. Okay, ang number 5, pasok na sa semifinals, si Garnering an average score of 89.5%. Ang pambato ng Magsaysay, Carmen Davao del Norte. Congratulations, Rhea Alondra Velarde. Congratulations. our 4th, ika-upat nga pasok sa ato ang semifinals. Okay. Why line today? Si taga Maasim, Sarangani Province, got the average score of 90%. Melvin Flora. Ang ikanta ni mo? Walay luha. Ang kimapod dahong layat. Wanay luha niya dahong laya. Pero boy, makapili kayo na ibisan sa dambulang. Diba sila? Sa nakabuha sa ikatatlong puwesto, garnering an average score of 90.6%. Gikan sa taga-Jensan, Barangay Mabuhay. Congratulations, Pauline Marie Banal. Pauline Marie Banal. Para siya, Barangay Mabuhay, General Santos. Nagsuiso kayo ang pagkanta ng year, no? Musik kanta niya. Himayang nahulak. Himayang nahulak ang paborito ni Arthur. Ano kayo paborito? Paborito ni Alexon. Sabi na magtubod sa naugang sapa. Okay. Sige. Okay. Congratulations, ha? Ang nakakuha sa ikaduha. 91% taga Davao del Norte, gikan sa Island Garden ng Sabal, Hermie Obenza. Congratulations, Sir Hermie Obenza. Nitabok pa na siya o dagat niyang biyahe pa doon nga rin. Ang iyang ikanta niya na bakakon mong tanan. Lahat na niya, no? Congratulations, Sir Ha. Congratulations. And of course, our last but not the least, nakakuha ang pinakataas na scores sa panel of judges, garnering an average score of 92.3%. Salamat din kay Sir Ryan, Sir Chiport, Yes. and Sir Steven. Stephen. Yes. Garnering an average score of 92.3%. Taga-Jensan! Asa pa taga-Jensan din eh? Pamler! Asa pa? Mabuhayan ang loob. Anyway, congratulations, pambato sa Barangay Tampler, Jensa, J-Lord, Puna!
J-Lord. Congratulations sa practice mo ngayon para sa December 7, Grand semifinals, then grand finals on 17. Maraming salamat sa Laminaw sa 91.1 Pacman Radio. Yes, and of course, announcement. yes, congratulations naman. So, daghang kayong salamat. I would like to encourage everyone to please do listen sa official radio station ni Senator Manny Pacquiao. It's 91.1 Pacman Radio. We have Facebook account, 91.1 Pacman Radio. You can download us as an application sa iOS user and of course sa mga Android user. Ang mga consolation prize, 10,000 pesos. So kung naabot ka sa semifinals, isa ka sa mga top 5 like ganiha, sa top 5 sa first elimination round, automatic na anak kay 10,000 pesos. Of course, kauban na ito karon. Okay na si Mami D. Ay, busy man siya. Ay, bago na human. So, Mami D is in the house. Kanta bilang makantahon, bilang sana mo sa cycle. Alam, intervention number ulit. Nag-division may sa last year. Ay! Mami D! Nadaw siya yung... Okay na lang. Okay na lang daw po.